Hindi natin maiiwasan ang sakuna, lalong-lalo na ang lindol. Ngunit maaari tayong maging ligtas kung tayo ay handa. Ito ang dapat gawin bago ang lindol. Nais mo bang maiwasan ang hazard na dulot ng earthquake? Ito ang life hack para sa iyo. Siguraduhin nakapatay ang LPG. Oops! No! Kailangan natin maganda ng first aid kit or go bag. Arat na! Lindol! Lindol! Kapag may lindol, una, huwag magpanik. Let's perform the duck, cover, and hold. At kung may mga paganik, huwag tayong pumunta sa ilalim ng mga puno, gusali, at kung po pwede, pumunta tayo sa open space area. Siguraduhin ligtas ang bawat miyembro ng iyong pamilya at makinig sa mga balita dahil ligtas ang may alam. Lindol! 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 Ma! Si Angel! Angel! Angel na ako! Sumawag ka na 911! Emergency! Emergency! Bilisan mo! Bilisan mo!
on ang TV. Lindol! Murag Sorry na. Lindol! Ate Shai. Wala ka ito dapat gawin bago ang mundo. 41. Gusto mo bang maiwasan ang hazard ng dulot ng lindol? Ito ang life hack para sa iyo. Isa pa! Oh, ikaw na.